Mga ka-YouTube, no, ito yung binili ko sa Shopee. This is charger doctor, no. This is a measurement device to measure your current, the voltage, and overall, if marunong kayo mag-math, calculate the power, no. Ang power is voltage times current. So walang intro, diretso tayo. Saksak lang sa isang USB port, tapos dapat ganyan. Yung parang U dyan, it's V. So 5.07 volts, tapos yung A is amperes. Okay, sasaksak ko tong aking light sa aking output, di ba? Hindi magpo-focus. Okay. Yan, nag-focus na. Sasaksak ko lang, no? Yan. Makikita nyo ang amperes is 0.19, which is 190 milliamperes or 200 milliamperes halos. So ang liit lang, no? Yung light ko medyo bright eh. So ito yung Shopee ko na binili. So quality wise, plastic siya. So most likely kung mahulog nyo, masisira, mabibiak, mababasag yung plastic. Tapos medyo tight yung sa output. Medyo gusto ko yan. Nakalagay dyan is 3 amperes daw yung maximum sa voltage output or sa current output. Tapos ano eh, USB, yan lang. Tapos 7 segment display, baliktad, no? Hindi pala, tama lang, oh. 7 volts 3 amperes. So pag more than 3 amperes, huwag yung itong bilhin, baka masira pa yung equipment nyo. So maganda to siya pag measure ng mga charging sa cellphone, mga hindi pa nagpa fast charge. Kasi pag fast charge 9 volts, 15 volts, hindi nyo yung gusto. Okay, ito yung binili ko sa Shopee. Maganda to siya pang check lang. Example, gagamitin natin to, kasi napakaliit lang current consumption yan. Okay, gagawin ko is papasok ko lang to dito, walang data lines ng 5.08 volts, and dapat 0 amperes. Pag nilagyan ko ng mouse, 5.07 volts, ilang amperes? Oy, 0 pa rin. Sige, nagalaw-galaw ko na yung mouse ko, 0 pa rin. Okay, gets ba? Actually, mas red pa ito tingnan. Okay, bakit ganun? Halos wala akong makitang amperes kasi napakalit ang power nito. Less than actually, meron siyang current pero hindi siya continuous ipinto sa kuryente. Kasi minimeasure nito hindi yung RMS kundi yung continuous lang and instantaneous. Yan. Alright, so without further ado, yan po yung nabili ko sa Shopee, no? Medyo okay siya, galing China. Kasi hindi ako super fan sa reliability nito, pero mura lang, 100 pesos lang or 75 ba yun, sa ganun.